216. Bisip na tao. Marami ko. Baka. Baka? Asan baka? Patlada siya. Bawas. Yung 500. 216. Bisip na tao. Marami ko order nun. 25. Ganito.
ma'am, baka. Baka? Yan. Baka, oy! Oo, na pag-iskabit sir. Wala. Wala. Ano yung okay sir? Siya baka di na dinusulod. Wala nga tao! Antoy mo. Kunilan. Yung bote lang, long neck. Tapos patis. Patuyo. Hindi ka kasi disindihan eh. Oo. Kasi lang.
bawa? Flowers daw. Ulan. Alex. Lo. Sherry. Padala na sa Pilipinas. Hi, Kuya, for the vlog. Hi, guys! Hi, guys! Wala din maganda kami dyan. Andito ako sa Agoya. Ganda ba ako dyan?
kami nakakaintindi ng ano na eh. Ang gusto! May pintasan, hindi ka na makakawin. Ano kulay ba ito? Trabado, finance.